초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hello mga kagimpit, welcome to my YouTube channel. Nandito naman si Jubilee. Ako'y magro-routine na naman ngayon. Yung content ko ngayon, yung pangaraw-araw ko, pagkatapos ko palang kumain ngayon ng dinner, ako'y magtututbrush at saka maghilamos. Okay guys, let's go tayo doon. So guys, hugasan ko na itong pinggang, yung platito ko. Ito lang kasi yung pinggang ko. Maliit lang kasi, maliit lang ako kumain. Ano ko muna ito doon sa pakakainin ng aso. Halika guys, let's go. Hindi mo kaya din. Chu! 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 Okay guys, yung bahan namin, tingnan mo. Dito sa mga dinadaanan namin, maluwag yung namin tubig ngayon sa baha. Kasi malakas yung ulan, hindi tumataan yung ulan kanina. Mula kagabi at saka umaga na. Ngayon wala na. Wala nang ulan guys. Pero yung tubig guys, tingnan mo. Ang dami, my God. Bumaha. Tapos yung tubig hanggang dito sa akin. Hanggang sa andito ba? Pero hindi naman na malalim, sakto lang. Pero hupa na yan guys, bukas. Okay guys, let's go. Hugasan ko na to. Hugas muna, ganun talaga pag pagkatapos kumain, maghuhugas. Ayan. Hindi marami yung kinakain ko guys. Ito lang yung platito ko. Platito, yung pinggan ko. Kasi yung pag kumakain ako maliit lang. Nasaan yung kutsara ko? Ito. 3 kutsara lang. Tapos kalating ulam. Kasi binadget ko yung pagkakain ko. Kasi nabubusog ako agad. Hugasan ko na guys. Tapos kung maghugas guys, mag-toothbrush. Brush na tayo guys. Pagkatapos kumain, dapat mag-toothbrush. Tapos maghilamos. Magpupunas ng mga paa, hugasan din ng mga paa sa kamay. Hindi ko na mabasahin yung katawan ko kasi ang lamig. Brush na tayo guys. Mga kakempet ko dyan. Dapat pagkatapos pag kumain, pagising ng umaga dapat mag-toothbrush. Pagkatapos kumain ka, mag-toothbrush. Mga ilan ako nag-toothbrush. Umaga, lunch, tsaka gabi. Pagkatapos mag-toothbrush, maghilamos na. Guys, tapos na akong mag-toothbrush ngayon. Ako'y maghilamos naman. Tapos mamaya na umapa ako dun sa hilamos na ako guys. Yung sabon ko guys, Brilliant. Good. Yan. Papalit ko lang pag yung sabon kayo. Kasi
Madali ano mo. Ano bang Tagalog yung tunaw? Malusaw. Ha? Hindi Malusaw. pa magano Tagalog matutunaw. So guys, ganon dito yung pag ano. Yung daily routine ko pang gabi. Maghihilamos. Ginaganon-ganon ko guys pag nagano-lamot ako. Parang na ano yung mga nababanat yung mga mukha ko. Para always pretty ka pa rin, charot. Ganon. Dito ako dun. Mag-ano ako ng pato. Maghuhugas. Let's do guys. So, yung CR namin guys. Ayan, hindi ko nakabasahin yung katawan ko kasi malamig. Importante nagbibis ako ng damit. Kayong pantik. Ang lamig. Malamig siya, malamig. Malamig. Yan guys, pakikilig-kilig. Para mabango. Nagsasabon pa ako guys. Thank you po. Kaya na po mag-ano po kayo, subscribe po kayo sa Jubilee. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at panoorin yung mga video ko po. Please subscribe Jubilee. Sa aking pag...
So guys, tapos na ako mag-toothbrush, tapos na ako maghilamos, maghugas din ng kamay, tsaka pa, tsaka nag-wash ng kempet ko. Tapos na, papasok na ako sa kwarto ko kasi magpupunat naman ako kasi malamig na guys. So, dali guys. Yan. Para more Sprite. Oh my God. Let's go guys. So guys, natapos na rin yung pag-toothbrush ko at saka maghilamos, maghugas ng kamay, tsaka ng kempet ko. So ngayon ko so guys, kung bago lang guys sa channel ko, don't forget to like and share and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na upload ko. Thank you for watching guys. Bye bye.